Guys, hapon na and I have black hair. Finilm namin ni Dan kasi si Dan yung nag-dye ng hair ko. So that video will be up before this vlog. And sobrang black siya, guys. Sobrang shiny niya. It's Sunday nga pala and pupunta kami sa Parafield para bumili ng more snacks na itatry ni Dan sa video. Kasi bet niya mag-film today. So we will do another video after namin mabili yung snack. Pero sobrang gustong-gusto ko yung black, guys. So far, sobrang ganda ng treatment na kasama nung bubble color. Ito, Hot Style Bubble Hair Coloring. Etude House, guys. Hindi to ganun kamahal. It's sobrang dali lang niya. Like, si Dan yung gumawa ha. Siya yung nag-dye ng buhok ko. At sobrang dali lang. Sobrang kinaya niya. Available siya sa Yes Style. And I'm pretty sure Yes Style nagsiship siya sa kahit saan kayo. Not kahit saan, but majority. Here's your ring, babe. Wear it! Magli-lip tint lang ako and then alis na kami. Yung lip tint na gagamitin ko, I actually have been using this lately kasi ang ganda niya, lalo na kapag wala lang akong make. Ay, wait! Gagamitin ko yung binigay sa akin ni Kat. Ito yung sinasabi ko kanina na I have been using lately na gustong-gusto ko. The Tony Moly Lip Tone Get It Tint. Shade niya is All Night Red. Pero today, we will... actually, let's stick with this. Later na yung yung... Binigyan kasi ako ni Kat ng Roman na sobrang daming may gusto. Try ko yun next time. Okay, ito na muna. Ang ganda niya, guys. Para siyang nail polish. Napaka ng color niya. Napaka-bright. Ganda nitong kulay na to. Lalo na kapag hindi ako nagme-makeup. So, ngayon, hindi ako magme-makeup. Wala talaga sa, ko guys, mukha ko. Bahala na tong brows ko. Ito lang. Lip tint lang para may buhay naman yung mukha. Kasi sa supermarket lang naman kami pupunta. Okay, yan. So, ganyan na siya, guys. Napunta tayo sa supermarket. Hindi pa ako nag-lunch. Lang ako. Coffee lang ako. Tapos nag-mais ako kanina. Kasi meron kaming natira na mais. And, yun lang. Ito yung sinasabi ko kanina. Itatry ko sana. The Juicy Lasting Tint. Ito from Roman. This is the shade Fig Fig. Yeah, next time guys, try natin. Kasi sobrang daming YouTuber na may gusto dyan. Okay. Bag ko. Tapos, alis na tayo. Ito na naman yung bag ko. I will be wearing a denim jacket as well. Kasi... malamig sa labas. Mainit siya tingnan pero I'm pretty sure malamig siya. Ayusin muna natin itong pa-setup natin dito. Dito kami nag-film ni Dan kanina eh. Okay, ang dumi. Wait. Ayusin muna natin itong gulo, guys. Tapon natin itong mga to. In fairness talaga dito ha. Tapos hindi siya makalat, guys. Kasi hindi to, meron pa siyang laman. Kasi sobrang nipis lang ng buhok ko. As in, meron pa talaga siyang laman. Pero hindi na yan magagamit. So, tapon na natin yan. And then, meron kaming camera. Yan yung G7X original ko na si Dana yung gumagamit. Pero ginamit namin siya today para makuha yung, yung likod na clip. Pero yeah, ayusin na natin to. You alright, babe? Yeah. Alright, let's go, people. Punta lang kami Parafield, guys. Bili ng more snacks. And, bili din kami ng pork para sa dinner. Tatry namin yung air fryer, guys. Gaya-gaya kami kinalay. Kasi masarap yun eh. Sobrang dali lang kasi. Let me know where to go, babe. Because I do not know. Head towards Mum's. Towards Mom's. Okay, so right. So straight for a while. Straight for 10 minutes. Okay, cool. Dito na kami, guys, Parafield Plaza. So, nandito yung Asian shop na malaki. Hanap tayo ng snacks. Dito na kami sa loob, guys. Ito yung bibili namin, pork belly, tapos ipapakat namin kay ate. Ayan, marami. Mga meat. I-air fry namin siya. Meron din sila mga isda dito, guys. Kaya lang, hindi ako marunong magluto ng isda. Sarap, guys. Yammers. $17.99 per kilo. Hala, it's not that bad. Kaya lang hindi ako marunong magluto ng isda. Tingnan nyo. Dami. Yung mangosteen, guys, $15 na lang. Nakita ni Dan, guys. Ubi ice cream. The ubi queso is good as well, but it has cheese. But yeah,
This is good. Merong durian. Creamy hello hello. Halo, halo. Halo, halo. Walang ano guys, walang snacks na bago. Tingnan nyo to guys. Sambag. Ay my gosh, ang sarap nito. Kung ano to, hinog na hinog. Hinog siya kasi hindi siya green. I mean, hindi siya ano ba. Brown na siya. Yum. Bayad na kami. Next stop, World Asian Grocery. World Asian Grocery. Ito yung Catalinas guys. Tingnan namin kung meron silang sweet style spaghetti sauce. Sorry, babe. Guys, umulan. Timing na timing. Kakapasok lang namin sa car. Walang sweet style spaghetti sauce sa ano, sa Catalina. Wala din siya dun sa ano, Parafield. Yun yung gusto ko eh. Yung sweet style, mas masarap yun. Meron sila Italian style. Pero mas masarap ang sweet style, Filipino style. Wala na pala kami dun sa ano, sa bahay. Okay lang yan. Feel niya mag-spaghetti. Punta kami, Toys R Us. Last look daw. Baka may makita kaming ano. Magustuhan namin. Oh my gosh guys, ang hangin. Tapos umuulan. Yung Toys R Us closed na kasi sold out na sila. Bongga naman sa kanila. Ay, nakaubos talaga lahat yun. Pati mga fixtures. Kasi wala na talaga siyang laman sa loob. Punta kami Rugs A Million. Kasi magkuklose din sila. So naka-sale din up to 70% off yung mga rug nila. Ito oh. Dito guys, closing down sale, 70% off. Yan, mga rug. See, from $79.39. Yung mga ganito. Isn't this too big? For the lounge? Lounge is probably a little bit $5.89, smaller. $4.39 na lang. Ito, gusto ko tong color na color. Ito ba, the gray. You can't really tell from the lighting though. So, ganun mo siya guys. Yan. Para makita mo sila. Yan babe, I like that. $4.39. Ito, this one's cheap. Oh, is that the color? Oh, I don't like it. No wonder it's cheap. Nabaguhan ko sa akong buho. Nagbisaya. Nanibago ako sa buho ko. Char! Guys, tapos na kami dun sa Rugs A Million. Mag-close na sila, pero yung sale nila, yeah, it's actually like a good sale. Pero, that was originally how much? The rug that we like. $549? Something like that, yeah. And then it was down to $439, was it? Or $449? So $100 less? $439, yeah. $439. Tapos sabi ni Dan, kung maano ko to, kung she will bring it down to $339, we will get it. Kasi sabi ni ate, stop it. Kasi sabi ni ate, kung meron kayo nakita na gusto nyo, sabihin nyo lang sa akin. And pwede natin pag-usapan yung price. And the absolute best na she can give us that rug is $399. So, around $50 less kung ano. So, sabi ni Dan, hintayin na lang natin. Hintayin na lang natin na sobrang mag-sale sila. Kasi mag-close sila in 4 weeks pa, diba babe? Yes. In 4 weeks pa. So, maybe we'll stop by next time. Yung sobrang mag-close na talaga sila para sobrang mura na. Anyway, punta kami kina Lai, guys. Nag-text si Lai. After nung Catalina, nag-text siya. Sabi niya, punta daw kami. So, biglaan to, guys, ha? So, wala sa plano. So, stop lang kami kina Lai sandali. And then, uwi kami. Mag-film pa sana kami. I don't think matutuloy yung ano namin. Video namin today. Kasi punta kami kinalay. Ay, hala babe, Tony's jacket. Naiwan ni Tony yung jacket niya sa bahay. And wala naman kami sa bahay. So, ano. Tsaka yung bike nila din, iuwi sana namin yun sa kanila. Kasi di na ginagamit ni Dan. Hali. Layo na kasi kapag umuwi pa kami, malapit na kami kinalay. Dito na naman tayo, babe. Oh my gosh, ang lamig. Hello! We're here again. Hi, Day. Hello. Thank you, Day. Ooh! Ah, it's outside. Yeah, we had a date night last night. So, What happened? What? Dito na kami, guys. Dito na naman kami. Luto siya ng pansit. Na itong babae ito. Sabi niya kanina, may pansit ako. Ano text mo, Day? Ano yung text mo? pansit kayo dyan. Pansit kayo dyan. Pansit kayo dyan. Nagpansit siya, guys.
Pansit! Tapos ito ni ininit niya yung sweet and sour. Dami nilang kagabi, party sila, ang dami niyang niluto. Say, Grandma! Maganda. Baby V! Ipatry dahil si ano. Yan na, inalamalis. And she left. Masalan siya. Saan? Si Tony. Dito na pala siya guys, ay, yung babaeng yan. Tapos na kami kumain. Thank you, Day. Naka-make up ka na. Masakit yung likod. Char! Naka-makeup nga pala. Ikaw. Ang char. Ayan. Balatan mo yan. Sige nga, hindi marunong. Hindi ka marunong? Ay, buang. Yan yung binili namin guys, sa Asian grocery. Hindi wow. Hindi talaga. Ayusin mo, baka hindi naman nakaano. Business to like that. Si... Ayun. Hindi siya marunong. And Madulas siya kasi yeah, baka. like Matigas Baka maano ka, masugatan ka. a couple hours a week. Oo, nautog na. Madulas talaga siya. Matigas. Di ba yan yung... Matigas How daw. much it all cost? Sana yan yung sweet na mango. Ano guys, hindi ko naman kasi alam na pupunta kami dito. So isa lang yung binili ko. Ala, sige, tipidin natin yan. Hanggang bukas na to. Hanggang bukas. Anong inano mo dyan? Sinasawsaw mo dyan? May ano ko doon. Bagoong or kahit na matamis? Oo na, masarap. Kumain din kami nito guys. Hindi naman siya kapareho nung yung luma ba? Parang yung luma, parang red, ito brown. Tapos mas makapal siya. Yung luma, ang nipis-nipis. Musta ka na, Lai? Okay. Workout. Parang kamay mo na naman yung masamakit nito. Kabi! Masakit pag gumagalaw ako yung likod ko. Yung likod niya, masakit. Na-open na. Buksan na. Sige nga. Pag nagalaw eh. Wala. Char. Meron pa pala sila guys. Hinog na. Yellow na. Kaya na siyang kamay. Bago. Sarap makari-kari sa picture. So I can like. Hindi talaga tayo marunong magluto nun. Marunong ka nun. Baka ka lang na overwhelm ka lang sa Hindi naman na picture dahil. Hindi talaga ako marunong. Yeah. Hindi ka pa nakaluto nito? Kare-kare? Yun guys. Jerry's Grill. Masarap Kare-kare. yan. Some of my to these guys' office. Takot naman yan, Lai. Ito. Yung kutsilyo nakakatakot. Oo nga eh. Having a failure. It's like a helicopter. Dug na to. Kit-kitin niya. Oh, Matamis siya guys yung mangga. Ay, mamatay niya kayo. I mean, battery. Daw? Mamatay yung battery ba? Sabi ko mamatay na kayo. Kanina nag-vlog ako. Nag ka? Ay, Mababa yung camera ko. mukbang tayo nito. Kaya nga. Ay na. Isa ang camera ko eh. Char, sa akin talaga. Hindi, mukbang tayo. Totoo guys. Hindi din napansin na Kat yung buhok ko. Itim na. These for here. Sabi ko sa'yo, walang kapansin. Hindi. Ako lang pala. Buhok ko dati. Parang mayroong konting color. Akala ko kasi siya hindi niya napansin kasi wala siyang glasses. Hindi pala talaga lata. Hindi. Hindi. Akala ko si black yung buhok. Magbabas pa to, totoo naman. Hindi mo. Hindi pala lata. Ay, nakita ko kinukulayang kanidan. Oo nga eh. Nakita ko. Yun sa mango to eh. So good. It is so good. She might pinch some of that as well. What? Mango? Yeah, I'll taste. Am I like it or not? Yeah, I like it. Try to cut. Don't What are you get thinking? sick. Now you won't like this. I went like that. Please. Yeah, sure. You can get the seed. Just kidding. What's that one? That's a mango. A really ripe mango. Ripe one. That's the green one. Yeah, the Tastes sweet like one. Philippines. Do you like it? Yeah, I like the green one. Yeah. They're very sweet as well. It's nice. She's just getting her 15 seconds of fame. Masarap. Bala! Ang tamis. Does she like it? Look at her face. Yeah, she hasn't started out yet, so it's probably. Still in her mouth. She hasn't eaten it either, it's just hanging there. Guys, blurry kayo. Ang ganda ko. Charot. Ay, foundation mo ulit. Ordinary. Review mo, review mo. Wake up like Ano this. foundation mo? I mean, foundation ulit. Eyebrows?
Eyeshadow? Soft lang kay Anastasia. Yung kung nang ganun ka-asin. Hindi ko ma-enjoy. Okay lang kung may bagoong. Kung Gusto ko ganun ito matamis na sausaw ko susuka. Yung matamis na sausaw ko para maging maasim. Oo, iba din siya. Ang weird. Hindi ka na lang maasim ng mangga. Oo nga, nung dumating ako dito, dahil sinasasaw niya sa suka. Sabi ko, Nora ba to? Ikaw lang to. Sabi niya, siya lang to. Siya Nakita ko lang. nga yun. Oo nga. May suka dito. Siya lang. Gawa-gawa siya ng sausawan. Yan ba? Ay, hindi niyo makuha. Meron akong ano dun, Doy, sa bahay. Yung pinadala ng Kasuglen, marinade pang barbecue. Barbecue marinade. Chicken? Marinade. Pang marinade. Uno, bright yung akin siya. Oo, mas bright sa'yo. Puti yung mukha ko tingnan. Sa'yo, yellow. Bakit kaya? Bakit kaya? Mas bright nga sa'yo dahil maskin blurred yung ano ko, cake talaga. Oo nga eh. Bright talaga. Hindi ko alam. Hindi ko din alam. Oh, okay na siya, Doy. Hindi na siya umiyak. Ganyan lang yun. Please na kayo. Peace na Char kayo. pa pansin. Naglalaban na siya. Oo, ino. Marunong na yung lumabang. Nagmani sa nanay niya. Palabang bata. Sa nanay. That's good. Palaban kang bata ka, bonakid ka. Batang may laban. Kira just feeding her belly. That's so That's nice. Daddy. Masarap nito isaw-saw sa ano, tapos ganun mo. Ikaw, mahilig ka dyan. Sa lisod, kut-kutin mo yan. Sarap. Papa! What's in my bag? Ang bata, yung iyang pangalan. Dahil ubusin ko to ha. Gusto na, oh. Kita pa yung girl ko. Ubusin ko to. Pag hindi nakita si baby. Sarap nito guys. Pambata, pero sarap. Kaya, makasilip ka dyan ah. Iba ba? Even she has issues with it. Yeah. Guys, wala. Chill lang kami, maulan. Basta magkumalaw. Say, grandma. Say, daddy. Daddy? Where's daddy? I say, kuya. Ano, nasa gitna. Getting some of those up again. Guys, si Kati hindi tumutulong. I-bash niyo siya, guys. Eat and Guys, run. wala siya sa blind sa tumutulong. Bash naman ang pagtulong ha. Joke lang. May baby ka, oy, buang. Parang hirap-hirap yung gagawin. Ilalagay lang naman yung chicken sa ano. Sa deep fryer. Ay, nagluluto na naman siya, guys. Ay. Sa Chicken. Are you put that in the air fryer? Ilipit natin ito sa Think that goes in the air fryer? No, I'm just using this one kasi Tumulong ka. Ay, it was... Yeah. Basta ba yun dito? I thought they were pretty good. Yeah, they're good. You said Oh yeah, it did you? the fat cheese. The wedges. Yung iway. Were they cold? Nakakaway pala. Were they? Because we bought the other bag that didn't have the batter on it. Because it's Ano to, Day? Yeah. Were they good in the air fryer? Air fresh. Oh, man. Sa loob. Ay! The air fryer. Sorry. Malawak ko basta For the air fryer is chips. Muulan pa rin guys. Walang hinto yung ulan. Kanina pa to. Oh. Tapos ang lamig-lamig. Sabi sa forecast, ano daw to, whole night daw tong ganito. Which is good kapag nasa bahay ka na, tapos nasa bed ka na. It's a really good like, tulog weather. Kaya lang kapag you're out and about, tapos ang lamig-lamig, parang sinasampal ng hangin. Bahay na kami guys. Pakita ko lang sa inyo saglit yung mga nabili namin sa Parafield. So, bumili kami ng eggs. Mura lang yung eggs dun guys. Siguro mga $2.50 something. And, hala. Yung pork, namin, belly. Kanina pa to dito. Lagyan natin sa fridge. Lulutuin namin to bukas. Kasi hindi natuloy ngayon. Mga planong nasira. Hindi din kami makapag-film na kasi gabi na. Diretso na ako sa bed after nito. Kasi balik work na naman bukas. Iniisip ko yung lulutuin sana namin tonight, yung pork belly.
Inisip ko, sobrang sarap na nun toyo mansi and wala kami. So, ito, Mother's Best toyo mansi. And then, we got eggnog para itatry ni Dan. Ramune, malaking ramune. Ilagay natin dito. And then, bumili din ako ng sili, guys. Lagay natin siya sa fridge. Kasi, parang pahirapan hanapin yung sili sa mga grocery dito or siguro ako lang yung nahihirapan hanapin. And bumili ako ng sitaw para one day kung gusto mag-adobo sitaw, meron na. Yun talaga, pahirapan talaga yun. Hindi yun basta-basta nabibili. And then, yan. And then, mangustin. Yung mangustin ko mga hindi ko pa naubos. Kasi dinadahan-dahan ko siya, guys. So, meron pa akong 4. Ubusin ko to. Kakain siguro ako ng 2. Tinitipid ko talaga siya. Yun, tinitipid ko talaga siya kasi namamahalan ako. And kanina, hindi ko naman kailangan bumili. Kaya lang, mura lang kasi. $16 na lang. Oh, ay, ito pala lagay natin to sa fridge. Yun lang yung haul. Kunti lang naman. Tapos yan, hindi namin na-film yung ina-try ni Dan yung mga food. Naka-ready na dun, guys, oh. Naka-ready na dun yung mga pagkain kasi nga i-film sana namin ni Dan. Biglang nag-text si Lyra. So, yun. Dalhin ko lang to sa kwarto. Actually, yeah, no. Wag na. Sumasakit yung tiyan ko eh. Siguro sa kung ano-ano na pinagkakain ko kanina. Mangga, pansit, tapos yung snack pan na hindi ko maintindihan. Okay. Guys, yun na yung vlog. Kasi kailangan ko pa sorry. Oh my gosh, ang dilim. Kailangan ko pa ano ba yan? Yan. Kailangan ko pa mag-edit ng thumbnail para sa video maya. And good boy. Siya na yung nag-aano ng kanya. Yun na yun, guys, yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Don't forget to be goodbye. Good night, guys. Mwah.